Basic properties of algebra. Nandiyan ang commutative, distributive, associative, at identity properties. Ano nga ba mga to? Yan ang pag-uusapan natin today. Hi, welcome again to Pre-agebra series kung saan pinag-uusapan natin ang fundamentals ng algebra. My name is Andy A. Nag-upload ako ng mga educational videos gaya nito. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe at hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Last lesson na pag-uusapan natin ang mga order of operations or ang PEMDAS. Kung hindi mo pa napanood, just click the I button sa taas or sa link na nasa inyong mga description box. Today, pag-uusapan naman natin ang basic properties ng algebra. Nandiyan ang commutative, associative, distributive, at identity properties. Paano nga po ginagawa yan? Huwag na natin patagalin. Simulan na. So, umpisa na natin ang lesson natin sa basic properties of algebra. Umpisahan natin sa commutative property of addition. Ang commutative property from the word commutative ay paglipat ng lugar. So, for example, 3 plus 5 is also equal to 5 plus 3. So, nilipat natin yung lugar ng 5, nilagay natin sa umpisa, at yung lugar ng 3, nilagay natin sa dulo. Hindi yan magbabago ng value because 3 plus 5 is equal to 8 and 5 plus 3 is also equal to 8. So, 8 is equal to 8. Ang commutative property, ang ibig sabihin nito, kahit ilipat mo yung mga lugar ng mga numbers sa addition, hindi magbabago yung value. Another example. 2 plus 3 plus 4 is equal to 4 plus 3 plus 2. So, nilipat natin yung mga numbers. Pero hindi nagbabago yung value niyan. Because 2 plus 3 plus 4 is equal to 9 and 4 plus 3 plus 2 is equal to also to 9. So 9 is equal to 9. So ang rule natin sa commutative property, adding integers in different order does not affect the sum. So kahit i-add natin ang mga numbers ng magkakaibang order or pagbalik-balik rin natin ang mga number sa addition, hindi magbabago yung sagot natin. Okay? Yun ang commutative property. Paano naman ang commutative property sa multiplication? For example, 3 times 5 is also equal to 5 times 3 because 3 times 5 is 15 and 5 times 3 is also 15. Binaligtad natin yung mga number pero hindi nagbago yung value. 15 pa rin yung sagot niya. Another example, 2 times 3 times 4 is also equal to 4 times 3 times 2. So, binaligtad natin yung mga number, pero hindi pa rin magbabago yung value niyan. Because 2 times 3 times 4 is equal to 24. 4 times 3 times 2 is also equal to 24. So, 24 is equal to 24. So, ang rule natin sa commutative property ng multiplication, multiplying integers in different order does not affect the product. Ibig sabihin, kahit i-multiply natin yung mga numbers sa multiplication ng magkakaiba ang order or pagbalik-balik rin natin yung mga numbers, parehas pa rin yung makukuha nating sagot. Yan ang commutative property. Pero ang commutative property hindi yung ginagamit sa subtraction or does not apply to subtraction. For example, 3 minus 5 is not equal to 5 minus 3. So kapag binaligtad mo yung mga numbers sa subtraction, magbabago na yung value. So walang commutative property ang subtraction. For example, itong 3 minus 5 is equal to negative 2 at 5 minus 3 is equal to positive 2. So negative 2 is not equal to positive 2. So, kaya hindi siya ginagamit sa subtraction. A commutative property does not apply also to division. For example, 6 divided by 2 is not equal to 2 divided by 6 because 6 divided by 2 is 3 and 2 divided by 6 is 0.3. So, 3 is not equal to 0.3.
Kaya hindi pwedeng i-apply ang commutative property sa division at sa subtraction. Ngayon, ano naman ang associative property of addition? For example, open parenthesis 4 plus 5 close parenthesis plus 6 is also equal to 4 plus open parenthesis 5 plus 6 close parenthesis. Kung mapapansin ninyo, binago lang natin yung grouping ng mga numbers. Sa kabilang side, ginroupo natin yung 4 at saka 5, at sa kabilang side naman, ginroupo natin yung 5 at 6. Kahit baguhin natin ang mga groupings ng mga numbers sa addition, same pa rin yung magiging sagot natin. Kung tandaan nyo pa ang PEMDAS, una nating sinosolve ang nasa loob ng mga parentheses. Gaya nitong 4 plus 5 is equal to 9 plus 6 is also equal to 4 plus 5 plus 6 is equal to 11. So, 9 plus 6 is equal to 15, and 4 plus 11 is also equal to 15. So, 15 is equal to 15. Ito yung associative property. So, kahit baguhin natin ang groupings or paggugrupo ng mga number sa addition, hindi nagbabago ang value. So, another example. Negative 2 plus open parenthesis 3 plus 7 close parenthesis is also equal to open parenthesis negative 2 plus 3 close parenthesis plus 7. So kung mapapansin ninyo, binago lang din natin yung paggugrupo ng mga numbers. Sa una, ginrupo natin yung 3 at saka yung 7. Sa kabila naman, ginrupo natin yung negative 2 at saka yung 3. Sa associative property, parang binabago lang natin yung association o yung kasama ng mga numbers. So, ginugrupo natin, binabago natin yung grupo. Dahil kung susundin natin yung PEMDAS, ganito yung gagawin natin. Negative 2 plus 3 plus 7 is 10 is equal to, gawin naman natin yun sa kabila. Negative 2 plus 3 is 1 plus 7. So, negative 2 plus 10 is equal to 8, and 1 plus 7 is also 8. So, 8 is equal to 8. So, kahit na ibahin natin yung mga grupo ng mga numbers, yun pa rin yung magiging sagot natin sa addition. Ang rule natin sa associative property ng addition, adding integers regardless of grouping does not affect the sum. Ibig sabihin, kahit ibahin natin yung mga grupo ng mga numbers sa addition, hindi magbabago yung sagot. Paano naman sa multiplication? Associative property of multiplication. For example, open parenthesis 3 times 5 close parenthesis times 2 is also equal to 3 times open parenthesis 5 times 2 close parenthesis. So, iniba din natin yung grupo ng mga numbers, pero hindi rin magbabago yung value. Yan yung associative property. So, in-associate natin yung 3 sa 5. Sa kabila naman, in-associate natin yung 5 sa 2. Yun yung ibig sabihin ng associative property. So, isolve natin. 3 times 5 is 15 times 2 is equal to 3 times 5 times 2 is 10. So 15 times 2 is 30, and 3 times 10 is 30. So 30 is equal to 30. So kahit na binago natin yung paggrupo ng mga number, same pa din yung magiging sagot natin. Yan yung associative property. So another example. Negative 4 times open parenthesis 2 times 3 close parenthesis is equal to open parenthesis negative 4 times 2 close parenthesis times 3. So, binago din natin yung grouping. So, kung gagamitin natin yung PEMDAS,
Unahin natin yung mga nasa parenthesis. Negative 4 times 2 times 3 is equal to 6. Gawin natin yun sa kabila. Negative 4 times 2 is equal to negative 8 times 3. So ngayon, negative 4 times 6 is negative 24 and negative 8 times 3 is 24. Negative 24 also. So negative 24 is equal to negative 24. Ang rule natin sa associative property na multiplication, multiplying integers regardless of grouping does not affect the product. So kahit na igrupo natin or baguhin natin yung mga grupo ng mga numbers sa multiplication, hindi nagbabago yung sagot. Okay? Yan yung associative property. Pero ang associative property hindi ina-apply sa subtraction, does not apply to subtraction. Or, ang subtraction ay walang associative property. For example, 4 minus open parenthesis 2 minus 3 close parenthesis is not equal to open parenthesis 4 minus 2 close parenthesis minus 3. So, kapag pinalitan natin yung association or yung mga kasama ng mga numbers or yung grupo ng mga numbers, magkakaiba na yung value pagdating sa subtraction. Kaya walang associative property ang subtraction. For example, isolve natin to. 4 minus 2 minus 3 is equal to negative 1. So, not equal to, sa kabila naman, open parenthesis 4 minus 2 is 2 minus 3. So, isolve natin yung 4 minus negative 1 is equal to 5. And 2 minus 3 is negative 1. So, 5 is not equal to negative 1. So, hindi siya pwedeng gamitin sa subtraction. Okay? Ang associative property hindi rin applicable sa division. So, for example, 12 divided by open parenthesis 6 divided by 3 close parenthesis is not equal to open parenthesis 12 divided by 6 close parenthesis divided by 3. So, kung makikita nyo, magkaiba din yung grouping sa magkabilang side. So, kapag binago natin yung grouping sa division, hindi siya mag-i-equal. So, walang associative property ang division. So, try natin i-solve. So, 12 divided by 6 divided by 3 is 2. And sa kabila naman, 12 divided by 6 is 2 divided by 3. So, 12 divided by 2 is 6 and 2 divided by 3 is 0.6. And 6 is not equal to 0.6. So, sa division, hindi ginagamit ang associative property or walang associative property ang division. Pumunta naman tayo sa distributive property of multiplication. Ang distributive property, from the word distributive, dinidistribute natin. Kung isa-solve natin dito na hindi ginagamit ang distributive property, ganito yung gagawin natin. So, 3. So, unahin natin yung nasa loob ng parenthesis. So, 5 plus 4 is 9. And then 3 times 9 is 27. Sa distributive property, ganito yan. So, yung 3, i-distribute natin, i-multiply natin sa 5 at saka sa 4 individually. For example, 3 times 5. So, 3 times 5. Tapos, 3 times 4. So, plus 3 times 4. So, ganito yung konsepto ng distributive property. Dinidistribute natin yung number sa labas, sa loob. Inimultiply natin yung number sa labas sa bawat number sa loob ng parenthesis. Same lang din yung magiging resulta nito. I-solve natin. Okay, so 3 times 5 is 15 and 3 times 4 is 12. So 15 plus 12 is 27 and 27 is equal to 27. So yun ang distributive property. So dinistribute lang natin yung number sa labas sa bawat number na nasa loob ng parenthesis over addition. Okay? Pero pwede rin ito gamitin sa
over subtraction naman. Another example. Okay, ito. 4 times open parenthesis 3 minus 5 close parenthesis. So, over subtraction naman. So, kung isosolve natin to gamit yung PEMDAS, unahin natin yung nasa parenthesis. So, 4 times 3 minus 5 is negative 2. So, 4 times negative 2 is negative 8. So, ganito yung solve natin kung hindi natin ginagamit yung distributive property. Pero sa distributive property, ganito naman siya. I-multiply natin yung 4 sa 3 at saka 4 at saka 5. So, gawin na natin. So, 4 times 3. 4 times 3 minus 4 times 5. So, dinistribute natin yung 4 sa 3 at saka sa 5. Okay? So, solve natin. So, 4 times 3 is 12 minus 4 times 5 is 20. 12 minus 20 is negative 8. So, negative 8 is equal to negative 8. So, ganun yung gamit ng distributive property. Ito ay magagamit nyo kapag nagsasolve na kayo ng mga equation. So, ang rule natin sa distributive property, the sum or difference inside a parenthesis and multiply to the outside number is equal to multiplying the outside number to each number inside a parenthesis, then add and subtract the products. So medyo mahaba, no? Paiksi natin. Ang distributive property is distributing the outside number by multiplying it to each number inside a parenthesis. Yun lang yung distributive property. Huwag yun na masyadong i-memorize yung mahabang rule. So ganito lang yung distributive property. So, dinidistribute lang natin yung number outside sa numbers na nasa loob ng parenthesis. Okay? For example, 3 times 5 and 3 times 4. Ganun lang yung distributive property. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa identity property of addition. Example nito, 5 plus 0 is equal to 5. Ibig sabihin, kahit anong number ang i-add mo sa 0, yung number itself pa din. Okay, so walang pagbabago. Another example, 2 plus 0 is equal to 2. Ang rule natin sa identity property, any number added to 0 is the number itself. Yun yung ibig sabihin ng identity property. So, kahit na anong i-add mo sa 0 is the number itself. So, 0 is the additive identity of any number. So, tandaan yung term na additive identity. Next naman, identity property of multiplication. Example, 7 times 1 is equal to 7. Ibig sabihin, kahit anong number ang i-multiply natin sa 1, yung number din na yon ang sagot. Another example, 35 times 1 is equal to 35. Ang rule dito, any number multiplied by 1 is the number itself. So, ang 1 is the multiplicative identity of any number. So, tandaan niyo yung multiplicative identity. O kahit anong number ang multiply natin sa 1 is the number itself. Ito yung ibig sabihin ng identity property. Ibigyan ko kayo ng exercise. Okay? So, sa blank, ilalagay nyo lang kung anong property ang ginamit dito sa number 1 to 5. Bibigyan ko kayo ng 1 minute dahil mabilis lang naman ito. So, your timer starts now.
tapos na yung 1 minute, i-discuss na natin yung sagot. So, sa number 1, kung makikita nyo, parehas lang yung mga number. And then, binago lang yung grouping. Okay? Ang ibig sabihin nito, associative property. Okay? In-associate natin yung 2 sa 11 sa kaliwang side. Tapos, in-associate natin yung 11 sa 16 sa kabilang side naman. So, ito ay associative property. So, nasa number 2 naman, negative 26 is equal to negative 26 plus 0. Ang gamit natin dito ay identity property. Sabi natin, kahit anong number na i-add natin sa 0 is the number itself. Okay? Next naman, sa number 3. Kung mapapansin ninyo, minultiply yung 3 sa 5, which is equal to 15. And then minultiply din yung 3 sa 2, which is equal to 6. So, naging 15 plus 6. Ang property na ginamit dito ay distributive property. Dahil dinistribute natin yung 3 sa 5, kaya naging 15. And 3 sa 2, kaya naging 6. Okay? So, sa number 4 naman, so 100 is equal to 100 times 1. So, ang ginamit dito ay identity property. Dahil any number multiplied by 1 is the number itself. Okay? Sa number 5 naman, kung mapapansin nyo, parehas yung mga numbers, 36, 5, 7, sa kabila 7, 5, 36. So, nirumble lang natin yung mga numbers. Ibig sabihin, ito ay commutative property. Okay? So, sana may natutunan kayo ngayon. Napaka-importante ng mga properties na to dahil ito yung mga magagamit nyo kapag nagsasolve na kayo ng mga equation. And that's it for today. Sana may naintindihan kayo sa ating lesson. Next lesson, pag-uusapan natin ang konsepto ng absolute value. Ano nga ba yan? Kaya huwag kayong magpapahuli. Please subscribe at hit na notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you for watching. See you on the next upload. Click here to subscribe. Other videos here. Bye.